Libreng mga aklat ipinamahagi po sa mga daycare pupil sa bayan po ng Binmaley. Ikwento mo po ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Mas maraming batang nasa daycare center sa Binmaley ang magkakaroon ng sariling babasahin matapos makatanggap ng mga libreng aklat sa isinagawang book distribution kamakailan sa Binmaley Evacuation Center. Layunin ng programa na suportahan ang maagang pagkatuto ng mga bata sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga kagamitang makakatulong sa paglinang ng kanilang kasanayan sa pagbasa at iba pang batayang kaalaman sa ilalim ng Early Childhood Care and Development ECCD program. Ang mga aklat ay ipinamahagi sa mga batang mula sa iba't ibang daycare center sa bayan bilang bahagi ng programang naglalayong palawakin ang access ng mga bata sa mga materyales na pang-edukasyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.